Yun, welcome mga kapodpot sa Sarap Mag-Bike Shop. Ito na naman tayong isang yayaran ngayon sa Commonwealth naman tayo. Pwede ya! Yan! Pwede ya, master. First time sumama kay Malabon. Okay. Okay. 4:30 ng hapon na naging meet up natin. Mag-ride tayo ng alas 5. Yung makasama natin mga sa loob, tapos meron pa ulit dito sa labas. Lipo-lipo na tayo dito. Yan. Medyo marami-rami pa rin tayo para sa Wednesday ng hapon. Ito na yung ride natin. Ayun na nga, at magra-ride na tayo Wednesday ng hapon. Maraming sumama. Dito? Hindi, dito lang. Counterflow tayo, tapos dito na. Yan. Okay, let's go. Marami-rami rin tayo. Ayan tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Abot yung 20 yata. Ito lang challenge dito sa Mindanao Avenue pagka lalabas ka. Kung ang direksyon mo pa SM North, medyo mahirap tumawid doon. Kaya ngayon, counterflow tayo maiksi. Tapos pasok tayo sa Tandang Sora Avenue. Pero maiksi lang tong counterflow na to. Siguro mga 200 meters. Etong overpass na to, Tandang Sora Avenue na, kakaliwa na agad tayo dyan. Tandang Sora Avenue, dire-diretso tayo dito, tapos lalabas tayo ng Visayas. Tapos tutumbukin natin yung circle. Kasama natin, tri-bike ba tawag dyan? Oh. Electric tri-bike Master Leno. Nako, madilim banda ron ah. Ayun no, madilim ang langit. Sana naman huwag tayo mabutan ng ulan. Hindi pa naman ako ready, wala akong dalang jacket. Tago eh. Visayas sabi niya tayo. Dire-diretso na ito, Quezon City Circle. Tapos exit tayong Commonwealth. Mga kasama natin dito sa ride ito, yung iba mga first time sumama sa Yaya Ride. Yung manda rito sa side na to ng Visayas Avenue, medyo masikip-sikip. Expect natin nga pati hanggang sa Commonwealth, siya sa circle. Uwi na rin kasi mga alas 5 na siguro. Quezon City Circle. Etong ride na to mas malayo to kaysa dun sa nakarang Yaya Ride natin. Yung nakaraan UP lang eh. Ngayon Commonwealth Loop medyo mahaba-haba to. Patagal na patagal, mas haba na nga haba yung mga Yaya Ride natin. Ayos naman. Okay. Wala. Tara. Commonwealth. Medyo umaambon na konti pero may araw naman. So hopefully wala yan. Nagkakamali, mga nasa 13 to 15 kilometers lang one way nitong Commonwealth. So mga 30 balikan plus yung distance from Sarap Mag-Bike Shop, mga siguro 40, around 40 to 50 kilometers mako-cover natin ngayon. Nako, nagsusuot ng kapote yung mga nakamotor dahil madilim dun sa unahan. Mukhang uulanin tayo ah. Wag naman sana, mapapasilong tayo nito pag umulan.
Hala, mas makulimlim na. Sana dun sa kung saan tayo abutan ng ulan may masisilungan. Kanina nagbabala ako sumilong eh, kaya lang sayang yung oras na pumapadyak. Sana tayo tuloy-tuloy na lang. Buti nga merong bike lane dito. Sana naman wag nilang tanggalin to. Actually kaya tayo nagyayaan ng ano rito, ng Yaya Ride sa Commonwealth. Kaya tayo Commonwealth Loop kasi may bali-balita na tatanggalin daw yung bike lane. Pero kita nyo, hindi namin kasama yung mga nasa unahan, pero mga bike to work yan. Imagine kung walang bike lane dito, dyan gulo-gulo. Kawawa naman kami mga nagbibisikleta. Dami rin bike to work sa Commonwealth eh. Sulit na sulit ang bike lane dito. Sana huwag tanggalin talaga. Okay, Batasan sa Digang Bayan. Ano tayo rito? Hinto tayo mabilis para just to make sure na kompleto pa tayo. Antay tayo konti. Medyo masikip to no? Gear. Ayos. Swerte hindi pa tayo inaabutan ng ulan ah. Ang huli natin yung ulan. Okay, mukhang kompleto na tayo. Let's go, let's go. Ayun na, medyo mabilis lang nabuo yung grupo. Konti lang kami. Mukhang ito na. Nararamdaman ko na yung ambon sa mukha ko. Ito, mabagal-bagal tayo na ito. Masikip na to, North Fairview. Banda rito pa North Fairview, mas makipot na yung kalsada rito. Kaya parang hindi na rin siguro advisable magkaroon ng dedicated bike lane. Hindi kagaya sa part na medyo maluwag-luwag. Okay, hinto lang ulit tayo bago mag-Regalado. Kasi pag kumanan dyan, Regalado baka yung iba kumanan. Kaya didiretso tayo, mag-U-turn lang tayo sa unahan. Wala ako, wala ka na eh. Meron pa kaya? Master, konti lang dala mong tubig ah. Maliligo ako. Maliligo ka ba? Walang tangke. Ayan na, dito na tayo nag-U-turn, North Fairview. Kami ang kotse. Hindi pinagbigyan. Diretso. Ano tayo ha, Pia? Pabalik na ito, mga kulang-kulang isang oras. O tingnan mo, mga 7:30. Pabalik na tayong sarap mag-bike shop. Sarap sa gabi, walang init. Sarap-sarap. Sama kayo sa next Yaya Ride natin Friday, mag-visit ulit ako. Sama kayo sa Facebook page, Ian How. Mas mabilis pa balik. Nakabalik na kami Sandigan, no? Parang ganun-ganun lang. Siguro mga kalahating oras pa makakabalik na kami sa Sarapag Bike Shop. Follow nyo ako sa Facebook, Ian How. Meron kasi nun na Yaya Ride ko. Agad-agad.
Kopya, malapit na tayong kumanan sa Tandang Sora. Kaya assemble muna ulit tayo. Medyo nagkawatak-watak eh. Mula nung nag-U-turn kami, isang diretso lang kami. Okay, so siguro mga 5 to 10 minutes maganda na dito. Para meron pa yung dalawa na iwan eh. Pero kapag 5 to 10 minutes wala pa sila, diretso na kami sa shop, wala kami magkita-kita. Ating mga kasama, taga sa ka, Master? Sa May Kawayan po. May Kawayan. May Kawayan May Kawayan. Ikaw, Master? Tayo Rizal! Taytay. Aba, Master, taga Quezon City. Quezon City. Sa Master, taga saan ka? Taga California po. California Master. California? Malayo ah. Master, taga saan ka? Marilao. Marilao, yun. Si Master, Marilao. Kaya Master, taga saan? Rojas District. Rojas. Tramuros. Tramuros. Ah, magkasama kayo pumunta? Hindi, magkasabay kayo, pauwi. Kaya ito si Marvin, taga bayan. Sila Master, Monumento. No? Hello. Madilim, hindi kita. Oo, kapitbahay. Kapitbahay. Ganda doon sa akin. Yung iba, mga first time natin kasama, pero iba, mga nagsisimula ng ano. Tara na, sa shop na lang natin ang tayo. No? Hambun na eh. Mga Master, naiiwan, sa shop na lang tayo magkita-kita. Uy, sakto, no? Paris na kami dumating yung dalawang inaantay namin. Andiyan na, so bali wala naiiwan. Kasi hindi naman langit, mukhang mabuso maya-maya. Sana ano muna tayo, umabot tayo sa shop bago bumuhos para makapag-house coffee tayo. Okay, pasok tayo ng Sora. Ako, lumalakas-lakas ang patak. Sana umabot tayo sa shop. Kanina pa nagbabadyaya, wala na yan eh. Salamat nga at hindi tayo inaabot buong kahabaan ng Commonwealth balikan. Kanan! Yun, nakabalik na tayo sa Sarapag Bike Shop. Ay, salamat sa Diyos. At hindi tayo inulan. Grabe, kanina kala ko ulan na tayo eh. Papunta pa lang, tsaka pabalik. Parehas nagbabadya yung ulan, buti lang dito tumuloy. At ito na tayo, nakabalik na tayo sa shop. Safe and sound. Thank you Lord. Ayan na, ang mga masuswerteng nila lang. At hindi inabot ng ulan. Kalahin mo. Papunta tsaka pabalik, kala ko ulan din tayo eh. Napagod yung ulan sa kakahabol sa atin. Hapon. Master, pinagpawisan ka, nagbike ka ba? Ayun no, nag-shortcut oh. Di namin alam eh. Nakasala kami sa Mga shortcut boys. alam na kami. Saan kayo umikot? Ano, Commonwealth ka, sa may Pure Gold. Saan dun? Sa may Pure Gold. Bago namatay ng ano? Pure Gold pala. May U-turn doon. Ay, rotonda na yun. Oh, yun. Kasi nakasalubong Kasi hindi namin kayo nakita eh. Ah, okay. Hinintay namin yung regroup. Sabi ba, regroup pa. Sabi nung isa, ay hindi ko alam eh. Ay dito na siguro sila umikot. Oo. Sabi ko yun. Yung understanding namin, kumulang sabi nila eh. Di ba? Sa North Fairview pa pala. Oo. Hanggang nung papasa sa may FCN? Hindi na, lampas pa. Ay! Stoplight pa. Mukhang bitin kayo sa ride ah. Luigi! Saan next? Edsa tayo, Edsa. Calling attention. Edsa loop, Edsa loop. Wala ako, nakakasabay natin si Chen. Sir Luigi! Dalang biyahe ni Chen. Sir Luigi! Absent! Papasa na po ba? Absent ang puso. Okay, at dahil nakabalik na kami sa Sarapag Bike Shop at dito na tatapusin ang ating vlog. Sama natin ang mga magiging kabot-bot. Maraming salamat mga master. At huwag kakalimutan mo na kasi meron mga sila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay, Sir! Ay, hindi mag-skip ng ads. Masalo sa Sir! Oh, shoutout na. Shoutout kay Shine. Pinayagan ako, thank you so much. Shoutout sa grupo ko sa Letter Padyagarso ng Malabon, sa kay Alan at kay Nato.
Shout out sa asawa ko, hindi ako nagpaalam. Shout out kay Kayla. Shoutout sa uncle ko, pinsan ko sa bahay. Ay, dito na ako. Shoutout sa girlfriend. Layo ah. Anak ko si El. Shout out sa anak ko si Elijah. Shoutout kay Sky and Chloe. Master. Yun na. Master. Shout out. Shoutout kay Mama. Ingat, love you. Shoutout kay Mrs. First time sa Yaya Ride. Master. Shoutout sa akin, di ako nagpaalam. Okay, hanggang sa muli. Maraming salamat. Sa muna eh.